Hello mga kamaster, welcome po sa aking YouTube channel. Bale may nagpagawa po sa atin ng washing machine. Mabagal daw po umikot, hindi makapaglaba. Bale check up po naman natin. Ito po, nakita ko po na yung belt po niya ay maluwag na. Bale gasgas na po, hindi na po niya madrive yung kanyang wheel. Kaya ito po, bumili po tayo ng bago. Bali 832 po ang number niya. Medyo maluwag po siya sa 832, kaya ang kinuha ko po ay 831 para medyo fit, maganda ang dala ng belt sa kanyang wheel. Bali pinagbayaran po natin is 140. 831 po yan, dati po 832 yung kanyang pinagpalitan. Ito, tinesting ho natin yung dati niya. Ang bagal po umikot, kakaunti pa po nakasalang dyan. Ayan o, halos hindi po niya madrive. Ayan po natin yung kasamahan damit para po makita natin talaga po napakabagal. Ayaw na ho halos umikot. Ayan po, tingnan, kitang-kita nyo naman po. Kaya ito po, papalitan po natin siya ng bagong belt, yung pinili po natin na 830. Ayan, tingnan nyo po nung mapalitan. Ang lakas na po ng ikot, naligwak na po ang tubig. Bagong palit na po yan. Yan po ang resulta ng ating ginawa. Sige po, hanggang dito na lang po. Huwag po kayo makakalimot mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod pa.